Wow! Kanigi. Lang yan. Maksik. Puro tanigi ang huli ni Maxi. Oo. Palisano mo. Ay, bakit? Kung pahing pasuyo nga. Baka mga ano, palista daw doon. Timbangin ko nga. Ayun o. Kung pwede. Yan, pera mo na yung bulto niyo. Yung. Sarap tingahin. Sarap ng tingahin yan. Sino pang ibang nakarami? Wala? Sino na? Ay si ano daw? Yung wala? Wala? Talagang tapat-tapat lang ano? Rumapibaga ang huli. Pas.
6.6. Shout out po kay Peter Balading na nasa Edmonton, Alberta, Canada. Shout out din po sa Edjao family ng Imus City. Shout out din po kay Nimisio Remudo from Bicol. Shout out din po kay Ma'am Virginia Baron na nasa US. Shout out din po kay Hendrix Hermosa. Maraming salamat sa iyo. Shout out din po kay Norian Jan Madriaga ng Misamis Oriental. Shout out din po kay Joseph Piena na nasa Netherlands. Shout out din po kay Mario de los Reyes Roa na nasa Saudi. Shout out din po kay Crescenciano de Rama na nasa Saudi rin po. Shout out din po kay Aljon Sares ng Batangas. Ayan po mga kamandargat, maraming salamat po sa laging panonood at laging pagsuporta sa akin. Mag-iingat po kayo. Slide 5.9. Cameraman yan. Ah. Eight point eight. Tama mo yung mukha ng magtitimbang. 5.5. Yung sinasama yung mukha. Dalawahan lang sila. Jackpot ano. Nandun din yung isang bangka pa yun. Rumpi ang huli. Ako lang yung dalang dalawa. May dalang pa parang maliit-liit. Pagkagaan dalang maliit. Nanay. Papa, nanay. Galing ka na. Hindi ka mo pwede na ito eh.
Yung bango. Pulo. Alusot. Ilan? Ito. Inaali na naman ni Maxi ako. Bumiro lahat lang yun, no? Malaking huli. Huli ka rin. Ilan? Medyo may extra. Medyo may extra. Medyo may Ba, bulit may crush na ilong ngayon dyan. Ha? Tingin yan?
Napayag. Lan. 3.2. Dito. Sige. 3. Saan bibiyayan? Sa'yo mo? Ah, pinasama mo lang sa biyahe? Lagi man, lagi sa akin lang. $3.1. Sabit sa bilis. Pare-parehas eh. Dito pa. Magkakapatid siguro yan. Ito kasama yan. Magkakapatid. Tinggabi na kung saan. Malaki yung isang yan. Sarap na. Kunti na lang, 10 kilo na. May pampanag pa. City. Pampanag, city tama. Ano? Pwede din? Binalta na. Nainit na. Binalta na. Maraming ano pa natin hindi yan. Bayad sa cameraman. Ang sa'yo na lang. Ano pa? Yan, dahil ulit. Ayun. Cameraman ang gusto mo. Bagay. Kahit